Para raw maitanim ang prinsipyo ng Bagong Pilipinas, bukod sa lupang hinirang at panatang makabayan, nais ding ipakanta ang Bagong Pilipinas hymn tuwing flag ceremony sa mga opisina ng gobyerno at paaralan, pati na rin ang pagbigkas ng Bagong Pilipinas Pledge. Nakatutok si Nico Wahe. Bukod sa lupang hinirang at panatang makabayan, ipakakanta na rin ang Bagong Pilipinas Hymn. Panahon na ng pagbabago, Bagong Pilipino at Bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago. Sa Memorandum Circular No. 52 na pirmado ng Executive Secretary Lucas Bersamin nitong June 4, inaatasan ng government agencies kasama ang government-owned and controlled corporations at higher educational institutions na kantahin ang Bagong Pilipinas Hymn sa Lingguhang Flag Ceremony. Kailangan din bigkasin sa flag ceremony ang Bagong Pilipinas Pledge. Para raw maitanim sa bawat nagtatrabaho sa gobyerno ang prinsipyo ng Bagong Pilipinas na siyang brand ng gobyerno at pamamahala ni Pangulong Bongbong Marcos. Inilalarawan ng Bagong Pilipinas bilang may prinsipyo, may pananagutan at maaasahang gobyerno na pinagtibay ng mga nagkakaisang institusyon ng lipunan. Pero may ilang tutol sa utos ng Malacanang. Ayon kay House Deputy Minority Leader and ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, hindi na raw ito kailangan pa. Kasi parang nire-revise na naman nito yung history. No, nakita naman natin yung panahon ng martial law. Tapat na ako doon sa lupang hinirang tsaka yung panatang makabayan na nire-recite kada flag ceremony. So hindi na kailangan itong mga branding ng present administration. Ayon naman sa bagong alyansang makabayan o bayan, ang paulit-ulit daw na pagbigkas ng Bagong Pilipinas Pledge ay hindi makakakumbinsi sa maraming Pilipino na mayroon talagang Bagong Pilipinas. Wala pang pahayag ang Malacanang sa mga puna sa utos. Para sa GMA Integrated News, Nico Wahe, Nakatutok, 24 Oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.